maulan. Tapos kailangan ko pang mag-tricycle papunta sa Bato. Kasi, kaya sabihin ko yun, Oli, bumaba daw ako sa LCC Nabua. Eh, di papunta na ako doon, lumagpas na ako sa Bato Crossing. Tapos, sabi ni Kuya, bumaba daw ako sa Bato Crossing, ilagpas na ako. Kaya dito na ako nakababa, malapit sa LCC Nabua. Pero, umuulan guys. Ayan o, tapos may, ayan yung mga dala ko. Ayan lang naman. Kailangan ko mag-rent ng tricycle. Kasi nahihirapan ako kasi doon yun sa kabila. Hindi ako makatawid. Kasi ang daming traffic. Yung mga bus, ang daming bus. Natatakot na ako kanina pa. Ano na pala guys? 5 na. 5:20 ata. Kanina pa ako sa Legazpi ng 1 PM. Tapos, ang tagal kasi umalis ng van. Mag-3. Kaya yan, 5 na ako nakarating dito. Ang sakit na ng katawan ko. Kailangan ko pang ng tricycle. Maghanap ng tricycle. Ang hirap dito pag ng tricycle. So yun guys, nandito na po ako sa LCC ng Bato. Ayan o. Ayan. Sabi ko sa tricycle, kasi nag-rent ka akong tricycle. Kasi sabi ko yun, Noli, sa diversion daw. Sabi ng driver, wala man daw ditong diversion. Kaya, sinat ko na sila kaya Noli. Ewan ko oh my God, paggabi na. Antayin ko na lang kaya sila dito. Kasama na niya kasi si Ate Angge. So yan guys, pupunta na daw dito sila Kuya Noli tsaka Ate Angge. So ayan, ang oras natin ay 6 na. Kasi 5:58 na. Lumagpas. Ano siya dito ni Ate Angge? Hindi ko man kasi dito kabisado. Kaya ayan, antayin ko na lang dito silang dalawa. Saan kaya sila? Na-stress na ang beauty ko. Uy, charot. So guys, ayun na si Kuya Noli. Hindi ako nakita. Tinitingnan niya doon sa kabila. Ayun yung hala, malayo na kuya. Diyan ka lang. Ayun na si baka umalis ko si Kuya. So, oh my God, hindi talaga ako nakita. Umalis na si Kuya Noli. Ang layo na ni Kuya. Ang sakit na ng paa ko. Ayan. Tsaka ayan yung big-big ko. Ay, hala. Hello. Si Kuya munto turo diretso. Di ako nailing. Pakag daw po. Salamat. Ay, salamat. Kuya, dumugon ako. Parehas kayo naligaw. Ang bihira. Saan ba ito kuyang diversion? Duman sa may Bato Crossing. Ay, doon no. Sabi ko akong driver, Diamond daw ako naman. Yung masabi sa Siya kuya. naligaw din. Ayo. Kuya, grabe yung biyahe ini. Pero ang oras. Ano oras ka ba umalis sa inyo? 1 yaw na ako. Ay, alas 12 kuya. 1 yaw na ako sa Ay, ilang. Yaw na ako kuya sa Legazpi. Ate Angge. Galing pa akong burias. Ano oras ka umalis? 4. 5. 4 nang. Madaling araw. Tapos anong oras ka nakasakay ng Ay, ano na yun? Ilang oras lang ba yung biyahe mo? 3 hours sa bangko. Anong plano nyo pala? Hindi ako sa'yo, kuya. Hindi kayo, ano yung tatlo? Si Ate Rika. Doon sa Balatan.
Oo, ilang oras ang biyahe papunta doon? Mga 1 hour or 40 minutes. So guys, yun, kakatapos lang namin kumain. Pero hindi na ako naka-video, na kay Kuya Nolly meron siyang video. Tapos papunta na kami kila Ate Rica, kaming dalawa natin. Syempre yung driver namin. Tsaka gusto ko po magpasalamat sa channel ko kay Sir Bruce, kay Kuya Bruce. Kung sino ka man. So binigyan niya pala kami ng budget na 10K. So yan, thank you so much po. Thank you so much, Sir Bruce. Hindi Yeah. po talaga namin alam. Ang alam lang namin ano lang kami. Oo, kala namin ano, kanya-kanya to. Kanya-kanyang bayad. So yan, thank you so much po Kuya Bruce. So yan, mamaya na ako magvi-video kasi lobat lobat yung phone ko. Ayan, nag-charge pa ako. Tsaka baka malobat pa yung ano ko, GoPro. Kaya mamaya na lang pag nakarating na kami doon kila Ate Rica. So yan guys. Nandito na ako kila Ate Rica. So yan, pumasok muna ako dito sa kwarto kasi nga maulan tapos maputik yung daanan. Ang layo kasi ng papunta dito. Kaya ayan na nagpa ako papunta dito kasi nga madulas. Tapos maputik nga. Kaya ayan, pati yung pantalon ko na putikan kaya magbibihis na muna ako. So ayan, mamaya itutur ko kayo dito after ko magbihis. Itutur ko kayo dito sa bahay niya. Ang ganda ng bahay niya. Malaki, oo. Magbihis muna ako guys. So yan guys, nakabihis na po ako. Ayan si Ate Rica. Hi! Hello! Hello! Welcome home. Ang ganda ng bahay niya. Malaki. Malaki. Hi ka na. Pwede na, hello po! Oh, di ba? May vlog kasi si Ate Angge. Hindi ako nakapag-vlog doon eh. Hello po. Ano? Namit namin si Adobo Girl. Adobo What girl. Adobo Girl? Oo nga. Pinag-usapan yung channel niya. Wala, yun lang yung napag-isipan ko. So, itutur ko kayo dito, sabi ko sa inyo. Bahala na sila dyan, mag-usap sila. Ayan, meron na siya ditong grills. Kasi kulungan tong bahay niya. Opo, kulungan. Kaya meron siyang grills. Tsaka para for safety rin. Kasi nga, mag-isa lang siya dito. Ayan, ito yung sala niya. Ang ganda may flower. Ayan. May flower. May isang flower pa. Oh my God! Butterfly. Meron siya guys na 2 kwarto. Tapos dito kami sa isa ni Ate Angge. Pwede mo kaming 3 na. Kasi malaki yung bed niya, malaki yung kama niya guys. So ito yung kanyang dining. Then, meron siyang washing machine. Ito, alam ko to. Pag-design niya to dito sa wall. Bakit brown? Ba't pinag-flex yan? Ba't brown? Inunahan na kita. Kasi parang may... Hindi yan sa wall. Sa door yan. Sa door lang. Pero bakit ang dami? 3. Ko alam. Tapos, eto yung kanyang lutuan. Hoy! Pinagandaan kami ni Ate Rica. Nagluto siya. Kanina niya pa daw kami inaantay. Ay, wala! Wala na palang lawa. So, ayan. Eto, hindi na muhugas. Hoy, hindi ka naghuhugas, Oo, alam ko yan. Pero at least meron ka ditong sariling tubig. Meron siya ditong poso negro. Tama ba? Meron siyang sariling tubig. Sayang lang kasi wala pa siya ditong wifi. Pero soon daw magkakaroon na. Kasi nga, ang layo ng bahay niya. Ayaw nang magi-install ng wifi pumunta dito. Kasi ang layo. Uy, Tapos dito yung kanyang CR. So, yun lang guys. Alam mo, magkasama tayong 3 ingay natin. Oh, cute lang naman. Ikaw lang naman ang pinakamaingay. Ala ko, si Ate Angge kaya. Hoy, hindi ako si Ate Angge. Ikaw yung pinakamaingay. Hoy, ito kaya yun ayan may flower sa buhok. Ulit may flower? Meron pa siya dito solar. Ang cute naman. Lahat na lang. Hindi na siya Nakabukas na yung Hindi ka na ma-reach. Hindi mo tigo off? Sayang Hi po.
Hello! 1 month daw kami dito. Hello po! Mag 10K. Opo, opo. 10K subscriber. Congrats kay Gigi. Si Ate Anggi din po, bisitahin niyo din po yung channel niya, pati si Ate Rica, Adobo Girl, Kaangge TV. Kaangge TV. So, yun guys. Hello, hello. Ayan, shout out sa mga Shoutout sa mga viewers natin. Shoutout sa mga viewers natin. Hi! Hi! Mag-promote. So, for today's guys. For today's Tonight. For today's night. For tonight. So, hindi ko ginagamit. So yan guys, supportahan nyo na lang po yung channel namin. So yan, kung kaya nyo bisitahin nyo. Kung hindi, okay lang. Abangan Charis. niyo yung mga channel. Oo. Mga channel namin. Guys, abangan po ninyo yung mga upload namin kasi baka 1 week kami dito. Si Ate Angge, 1 month. Ako 1 week lang. Nakita mo. Nakita mo yung dala kong bag. Kuya, para kaya Ayan, ito. Guys, sako pag yung dala ko. pang 1 month na kasi yun guys. Para kayong pinalayas. 1 month yan, guys. Yung sa kanya, okay lang. Ilang dala mong bag? Hindi, Dalawa lang. Isa ko bag. Oo. Hindi, nag-ayos talaga ko. May title ka na ate. So guys, ayan, tapos na sila magchismisan. Tapos na pala kami magchismisan. Kaya magti-TikTok na lang kami. Isasabi ko to sa vlog, yung behind the scene. Huy! Behind the scene na TikTok. Yes. Kailangan natin ng patungan. So guys, ayan, yung phone ni Ate Angge yung gagamitan. So, ito, behind the scene. Magti-TikTok tayo, tapos behind the scene. Oh, wait nga lang. Ay! Maulog pa yung ilaw. May ring light ka? Ayun. May ring light ka? Ano? Wala, May phone. Ano kasi ito? Saan yung sayo natin? Ang haba na ng buhok mo, te. Para siyang Kaya alambre. nga, Para siyang yan. Tawag yan. Pwede yun. Para siyang Wag mo na ilawan kasi maano no. Hindi tama. Hindi na. Meron ka na naman yan. Pag na ano. Ayun. Ano daw? Huwag ka matutumba. Matutumba yung GoPro natin. Ayan. Dito. Sige, dito. Go. So, yan guys. Ayan. Pagpasensyaan mo ron ninyo na po yung sayaw namin kasi Countdown. talagang take-practice po talaga namin. Sino mauna? Dayman. Ay, bakit walang ano? Wait lang nga ate. Bakit? Yung buday ko na. Jimmy, niya. Yaw. So yun guys, nag-bis lang si si Ate Rica. Nalilito ko sa inyong dalawa. Mauna ka. Sige. Ay, Mauna ka, tapos sunod ako, sunod sa Ate Rica, tapos tayo tatlo. Sige. Ba't walang signal? Sige, play mo nga. Hindi, walang ano. Wala nga. Hala, walang signal. Ay, kasi nakakonek ako sa'yo. Huwag ka muna mag-connect. Sige, huwag ka nakakonek. Okay na. Okay na. Yung pag-disconnect ko, talagang nagbuha na. Ay, hindi, start ko. Wala talaga yung practice. Wait lang. Sino ang unang? Ikaw ako na. Oh, sige. Tapos yan, sabi na kanila. Go. Di ba diretso na? Ay, tinatay yung lamesa. Para ano? Nauna ka. Nauna ako. Ano pa rin nalinisip? Sinali ko. Ayan.
I-draft mo muna. Hindi pa man. Hindi na post na oh. Okay na yan. O, pabayaan mo na. Halat lang. Naglalag. Wala na tuloy akong ano. Sige lang. Siya manigaw, siya manina. Yung wow. Sabi mga trip ta. Sa buhay. Diyos ko, wala pa nga kayong pahinga. Guys, mga dancerist kasi to. Nasa ina ko. Oh my goodness. Pero follower mo. 5K pa lang. Wow, 5K pa lang. Maputol mo siya kung perang followers niya. Pero followers mo. 42. K. Sa TikTok. Ay, 46. Sa TikTok? Oh, madami ba ka? Ayan yan, diba? Ano Pero naglalag siya. Oo, mahina kasi. Yes, mahina kasi yung signal dito kasi nga bundok. Mahina nga. Kaya minsan parang, ay, yan. Ano? Uy, ilaw natin. 42.6K. Ano ko nga? Ano na? Dami na views mo na. Pwede siya din mag-promote. Oo, galing. Mag-affiliate ka. Mag-affiliate ka na. So, ano na lang natin yung pagkakanili ka. Ay, Dito, babe. dito. Oh. Saan? Eh, lobat natin. Ayun. Okay. So, ay. Oh, wait lang. Kasi linagdagan mo na ilaw, B. Grabe. Ay! Sinasadya ko na. Ano pa? Sige ba naman? Anong sinagot niyo, pink or green? Ayun na. Uy, hindi ka naman. Makita kayo, pwede ka na. Wala ka ano. Ikaw ko nga tayo eh. May kita ka to, may kita. Ano mahal mo yun ang signal? B. Glow ba yan? Okay. Ano? Ano? Nagpapalog na lang ako. Kasi TNT kasi ako. Kasi wala yung logo. Ayun na. Ayun na, maganda sana yan. Dami ng- Translation. Tapos mga transition kita. Eh, yung transition kita. So, ayan guys. Ay, naghanap ako ng ano. Na kami ng TikTok. trending na. Oo. Picture. Go. Uy, robot na yung GoPro ko ha. So guys, ito na po muna magtatapos ang aking vlog. Kasi nga, pagod na din kami. Alas 9 na ata. Anong oras na ba? Magti-10? 8:30. 8:31. So, ayan, hindi pa kami kumakain. Kakain pa kami, tapos magpapahinga. Kakain So, naman. kakain tayo! Hindi ako pwedeng hindi kumain. Kaya ako nananaba. So, yun guys, bye-bye. Shoutout nga pala sa mga viewers. Sa mga viewers na Tirika ni Ate Angge. So, yan, support our channel po. Hoy! Yan, thank you so much po kay Sir Bruce. Tama, no? Sir Bruce sa pa-sponsor nyo po. So, thank you so much. Bye-bye.